And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Hey, what's up mga nerd? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. So for today's video, magmumukbang na naman tayo! So, ang kakainin natin ngayon ay crispy pata. Yeah, sobrang crispy nito. Luto ni Tito Ining. Sobrang crispy talaga. So, meron tayong fruits. At Meron tayong kanin. chocolate! Oh, meron siyang mga chocolate galing kay Ate Ate Mercy. Niwa from Japan. Ate Mercy Niwa from Japan. Thank you. So, guys, itong pagkain na ito na nasa harapan namin ay sponsor dito ni Paparonan TV. Yes, from Singapore. Subscribe. Please subscribe, please like, share, and comment and subscribe. ay, complete nila. Please Subscribe mo sa subscribe channel. mo sa channel niya, Papa Ronan. Pwerte niyang butan. Ay, ang bait niya, Tagalog na. Ang Sobrang bait bait niya kasi binigyan niya kami ng pang-mukbang sponsored niya. Crispy Thank you, Pata. Papa Ronan TV. So, Sana mas dumami pa. tayo subscribers mo. So, guys, bago natin simulan, mag-pray muna tayo. Yes. Lead the prayer, Ate Nech. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this day which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Yay! Let's go! Let's go! So, ilalagay natin to dito sa gitna. Go! Go! So, naiwan ni Tito Ining ang kutsilyo, no? Kasi nagmadadali kami. Kasi nagdadali. Eh, okay, ako. Run, baka naman. Sobrang crispy, guys. Sarap, ang lambot. At saka sobrang lambot talaga, oh. So, si Tita Ining pa rin nagluluto nito. Lami, bebe! Eat mayo! So, dahil gabi na ngayon ay papanihapon na namin ito. Oo nga. So, Gutom na kami kasi galing hindi pa tayo kami. pahilot. Nagpapakarate. Nagpapakarate kami. Pinarate ako doon, eh. Sobrang iyak talaga ang kiko nun, guys. So, makakita nyo yan sa unang vlog namin. Ang sarap. Para siyang ano, eh, sa crispy pata ng Kuya Jay. Sarap. Alam mo si Kuya Jay? Kuya Janelle! Boom! Kuya Diretso. Hindi. Kuya Janelle yun, eh. So, ang hirap guys kasi ang liit lang dito. Pero walang mahirap dito. Ang sarap kaya. Tingnan nyo, oh. Sobrang crispy. Paante ka. So, hindi kami maha-highlight kasi minsan lang naman kami kumakain ng mga Pag may nag-sponsored, mukbang agad. mukbang kami agad. Pero So, namimigay naman kami nila Mama Mercy. Niltuan din namin sila doon. Yeah. Meron din sila sa kanila. So, si Chen talaga ang busy niya. Sarap talaga, guys. Eh, Diba ng tambok? ganyan talaga yan. Masarap yan. Kaso hindi ako kumakain masyado ng mataba. Kahit mataba ako. Ako sad. Sobrang lutong talaga, guys. Ipadungog. Talagang putok-batok talaga itong crispy pata na to. Parang maha-highlight ako mamaya. Tapos asarap pa ng ricado. Ang dami kong nilagay. Diba ng tambok? Wala, may tambok ah. Bago ito ba? So, bambaylo kami no kasi walang tambok ito. Ang sarap niyan. Oh, dito eh. Hindi, muna ko dito. Sarap niyan. Kubal! Kugan! Uy! Kubal pala. Saka
Kain na ako chocolate mamaya. Masarap ba, Tinech? Yeah. Yeah. Kasi last naming kain. Parang butok bakok. Last naming kain dito kay katong. Last na tong kaon na ning si Pata ba? Ah. Last naming kain ng Kuya Jay. Sa Kuya Jay. Doon Sponsored tayo. ng Ma'am Shi ni Janelle. Lening. Nung nanood kami ng sine. Kami ni Tinech. Shout out dai. Kasi minsan lang kami makapunta Sibo. sa city. Shout Shout out kay Baby Kaiser! Kaiser. Hello, Baby Kaiser. Kasi umiiyak siya pag hindi Shout out. naririnig yung pangalan niya. Nachin! Hi, Baby Kaiser! Na. Busy talaga siya ay. So, ang pamilya namin kumakain na rin ngayon. Magkasambay kami pero kasi maliit lang yung kwarto namin. Saka maingay kasi sa labas. Saka madilim. Masarap talaga nito guys. Oh. Guys, malaki pa sa braso ko, guys. Tingnan lang niyo guys. Sus. My goodness. Para tayong sinusira charge din. Hoy. Ay, siya nga pala, idol ni Nish yung Sinus Richard at Naining. Sarap talaga ba? So may pipino din kami dito. Sakpan natin yan. Oo. Paborito to ni Ate Nech. Kalimutan niya lang. Kasi mas iniisip pa niya yung chocolate. Butok bakok. Bako. Putok bakok. Butok bakok mga. So guys, sarap talaga. Uy! Hindi ko na kaya. Uy! Kasarap-sarap talaga ay. Kuan eh. Init. Ang init. So, mainit pa talaga to kasi Bago pa lang luto, bagong mukbang luto na ata agad. eh. So, sobrang fresh talaga ah. Kung kinuhaan ako yung mga city na sobrang marami kasi napapasok na siya. Humok pa dyan kayo no? Lata ba? Sobrang lambot. Parang coconut candy. Coco, why not? Coconut. Yeah! Huwag kang magpapalaway daw ng Tito Ineng. Talaga guys. Binantahin natin dito. Parang chocolate guys. Chocolate na crispy. Yeah. Meron ba chocolate na crispy? Meron. Anong pangalan? Crispy chocolate. Wala kay knock-knock, Nitch. Knock-knock. Who's there? Ang crispy. Ang Cortez ho. Dakunsihan. Dakumsi. Buntis man. Uy, naman nakadahin. Dubera. Ano magkanis Hindi siya updated. So, ano to natin guys? Jeffran! Jeffran! Baka naman. Mga Meg, bago ako matutulog, mga Meg, susugtan ako ni Mama Tintin na mutanaw daan ng kitong bata o sa matutulog. Isang episode lang. Yes. Pero nang kagabi, 3 episode yung kuan ko. Ang sikuan ko. Ay, kagabi. Nung usang gabi. Isang gabi. So guys, sobrang taba nito. Talagang masakit ito sa tangkugo. Kaya yung mga high blood dyan, hinay-hinay lang. Makagda dyan, baka naman. Huwag na kayong kumain. Bigyan niyo lang sa amin. Yeah! So sa mga nagko-comment pala na matakaw si Tito Ineng, matakaw talaga yan. Yes, kasi Ano yung matakaw, oy? Ay, malaki talagang kain ko. Sinsya na guys. Kaya nga lumalaki ako eh. Nakita naman sa katawan. kasi mostly naman sa mga lalaki, Malaki talagang malakas kumain. kumain. Pero hindi naman ako lalaki, bakit malakas akong kumain? Ay! Kasi para kasing lalaki yung forma niya kasi yung mga salina at shirt ni Tito Ineng pang susulutin niya. Oo nga. Takpanong ko. Kung talaga ang life. Ito ang salina ni Si Tito Chin Ineng. din, mga damit ni Ate Ned, sinusuot din ni Chin. Okay. Puli-puli lang siya dalawa. Hindi ka lang si pala. Palitan, salitan. Guys, mahirap lang kami, pero hindi lahat ng mahirap marunong magkamay.
Okay. Kasi hindi talaga ako marunong kahit Yeah. kahit pobre may dako. Hindi talaga siya marunong magkamay. Sobrang kawiw niya. Ay, kawiw! Wow. Akin yung kanin. Ganun oh. Wala na kanin. Kanin! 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 Ang liit lang ng kanin natin ay. Sakto na ito eh. Mura na, nilong ko. Ayun, sakto na ito sa amin dalawa, teenage. Na. Akin yung kami, tambok Saga. Saga, pag ito ang sagang among gal, sobrang lakas ko kaga kumain. Lang ako nagpapahukad. Hoy, dapat maubos na to kasi pag mukbang, naubos talaga. Pero kung hindi nyo maubos, Ako hindi. lang lang. So ayoko na kasi ang tamba na lang eh. Madaming unod dito ha. Maraming hindi mataba. Maraming unod. Sa mga meg, sa mga nagsasabi na hindi kami marunong magtagalog. Marunong talaga kami, pero Nahihiya. nakakalimutan na namin yung ibang mga words or sinasadya lang namin kasi medyo uso yan dito na Magkamali-mali, mga mali-mali yung... tagbis-tagbis ba? Tagalog, Bisaya. Mali-mali yung Tagalog eh. Okay lang yun, oy. Yan, oy. Okay lang yan, For basta. example, ang sarap naman magkinamot. O, ganun. Ang sarap naman magkamay. Ganun, yan, pag Tagalog yung... Ang sarap magluto. Ay, luto, Bisaya ko na. Ay, busog na ako. Huwag kang mabusog-busog dyan. Huwag kang magbusog dyan, ubusin ng moto. Ay, kasi kasi na, diba? Ang lunsyo ha. Okay na po ko sarap eh. Hala. So guys, sobrang suguunan talaga. Mabait naman sa atin na nagpapasugo lang. So, kakain na kami na. Busog na talaga Dati ako. ko eh. Hay! Hala guys, nakalimutan namin bumili ng coke! Sususugoon naman sa tikanay. Yay! Ang bait talaga ni Nis, nagpapautos. Okay lang guys, basta cook ang ipapautos nila Hoy! sa akin kasi favorite ko yun. Pero Favorite hindi niya, na. pero hindi siya palaging umiinom kasi Yes. magagalit Wala. ang Ma'am Shines. At magagalit ang tiyan. Usa ka litro og duha ka. Kuan gagmay. Ako yung natin Royal? Royal gamay usa og duha ka gamay nga ako. So, ang sarap ng mangga. Paduloy. Adeng! Favorite fruit ko talaga itong mangga kaso hassle Tingnan may kaon. kainin. Inaya. Ang ingay ni Nech, no? Pero okay lang, maingay siya kasi mabait naman na bata. Nech, usay palito naman, Nech. Kuan, isang royal na gamay at dalawang cook na gamay. Tapos, isang malaking coke para sa kanila dyan. Yes. Dahil hindi naman kami umiinom palagi ng coke. Dahil juice lang yung iniinom nila pagka-lunch Snack. nila. Pagka-snack. So, be right back, guys. Pasensya na kung palaging kumukuyog si Tito Ining sa mga vlog ko kasi Kinukuyo. makapiright. Mid-for-kid. Bye-bye. Mid for kid. Lagi sa inyo. Basta maka. So, ang lakas kumain ni Chin talaga eh, pag may cellphone yan. Pag pinapakain ko to, talagang pinapakain ko rin ng cellphone. Ay, hindi pala. Binibigyan ko ng cellphone para yung kain niya talagang seryoso siya. Kasi pag walang cellphone, ang likot-likot nito, parang pupunta na doon sa second floor. Wala naman kami second floor. Sarap! Lame. Lame, mangga. Thank you so much again, Papa Ronan Papa Ronan TV. Sana mas dumami pa yung subscribers mo kasi napakabait mo. Pinapadalhan niya si Nich para lang magmukbang kami kasi na-miss niya daw yung mga vlogs namin. Na-miss niya yung mga ganito, mukbang-mukbang. Sa mga laging nagsasabi na parang pinapatay namin yung sarili namin kasi lagi kaming kumakain ng kung ano-ano. Guys, lagi niyo lang nakikita sa mukbang yan. Kumakain kami ng mga Pero sa totoong ganyan-ganyan. buhay, Oo. Hindi naman yan araw-araw. Sa isang araw, kumakain tayo ng 3 beses. Hindi laging sa araw na to kakain kami ng medyo masarap. Bukas, hindi na. Sana all.
Sana all. 1, 2, 3. Sana Go! all. Sana all. Oh! So, tama pala ang sinabi ni Doc Willie Ong na kapag kumakain ka ng mangga, kakarte talaga yung lalamunan mo pag inuubo ka, kaya kumakarte na naman siya, no? O, tara. So, ang patanggal umay, patanggal ng... Sina? Ah. Uy! Mama, huwag ka mama. Ang lood, anay mo gul. Ito, pag kinakain mo to. So, nakalimutan talaga. Hindi talaga kami professional na mukbanger kasi nakakalimutan naman yung drink namin. Oo nga. Doon ka na. Tapos Pero na sabi kumain. nga nila, walang perfect. So, masarap talaga ito guys pag kinikit-kit mo. Hoy, abangan nyo pa... Ay, hoy, sorry. Huwag ka mag-uy. Abangan nyo pala yung vlog namin ni sa Ining and Milling na Ask Us Anything. Anything. Sana marami pa mga sponsors dyan. Baka naman. Kain-kain ba? Ganito ba? So, gusto kong kumain ng chocolate. Susarap talaga guys. Woo! Wow! Sana hindi siya lanay. Kasi lanay ni Natuna. tunaw dahil. Hala. Batia guys. Susubukan ito itong isa guys. Nilagay na namin ito sa freezer kanina. Mga 5 hours. 5? Hindi ko alam. 5 hours. Lunay lagyan kasi tagal nang dumating yan eh. Hindi siya lanay. Chocolate na eh. So, ang tagal namin, guys. Lo! Ay, ko tatanting. Lo! Ako na, Bi. Masarap. Ate, ito na. So, walang straw guys. So guys, dumating na yung prinsesa namin no? Sa atin H. So, ang vlogger ay inuutosan. Bahala lang. Basta favorite ko. Mapait talaga yan guys. Ano pa ibang mga inuutos ko sa Nech? Hindi lang yung papahilot. Kasi wala siyang pusog. Yes. Kasi siya yung magpapahilot. Sobrang sarap talaga guys. Parang ayaw kong tumigil kaso masakit yung tangkugo ko. Pero kaya ko to. Parang hindi ko na ito maubos yung isa. Yung isa ito din, hindi ko talaga kaya ubusin ito kasi busog na ako sa kanin eh. So, sabay kami mag-toothbrush mamaya. Yeah. Para hindi. Para hindi. So, nag-react sa inyo kasi hindi niya nag-toothbrush. Pero ka? Hipon ko! Ganda niya no? Model na siya sa Colgate. Colgate, baka naman. So, gusto smile, pinamodel sa Colgate. Ikaw next. Kasi Nech, ang liit ang nangipin niya. Tingnan niyo. Puro lagos. Naikuan, nagtikulat. Chocolate. So guys, ang favorite nila guys, ako yung royal kasi may orange. At may orange pa yan. Soft drinks pa rin yan. Yes. Still, soda pa rin. Sabang sarap na chocolate. So, minsan lang tayo makakain ng masarap kaya. Thank you, Lord. Thank the Lord and bless more. Bless more. Bless us more. So, yun guys, wala pa rin Kaya gana. lang. Wala siya pakialam sa mundo. Yes, kasi hindi Pero ko pag, siya nakita, tibuang. pero pag nakita to ni Chen, Sigurado mo na ako. sigurado yun. Siya makakaubos nito. Cheng. Cheng. Hindi pa rin. Ala! Wasa. Tunga mo. So guys, sobrang luya ko na talaga ay. Ako din. Huwag kayong magluya-luya dyan. Hallelujah. Kahit malaki ang kain eh, Tito Ining, hindi namin naubos kasi dahil mamatay kami dahil. Tagalog. Dahil mamatay na kami dahil. Tagalog din, day. Ay, Ining! Ang Tagalog ng Inday ay Ining. Yeah! Ining! Bayot di ay. Bayot di ay. Babiya na kanta. So guys, dito na lang namin tatapusin ang Ayaw, dala. Uy! sina, drill namin Ayaw, dala. Madali na lang may kutob. So hanggang dito na lang kami samay. Hindi na namin makakaya. Wala na kami natitira. Putas na lang natitira. At chocolate. So, thanks for watching guys. Sana na-enjoy namin kayo. Ay! Ayaw. Okay. Sana na-enjoy kayo sa amin. Sana sa mga susunod namin na vlog, manonood din kayo. Bye-bye.
Bye-bye! Annyeong! Thank you! La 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 la.